Mental dito. Mukhang napapagod na dito mga kaibigan. Mental. Langit. Mental dito. Mukhang napapagod na dito mga kaibigan. Ang hangin po. Dito pa natira. Pagod na ako. Walang tulakan. Hindi tayo ka. Oo, hindi tayo ka. Dito ka din tayo. Ano na ba ito? Ano ko lang? Sige! Kami po dito. Mukhang napapagod na mga kaibigan. Oh, sige. Pagod na. Uling-uli. Sige, out. Tayuan mo. Oy, umatake dito. Oy. Minupol lang pala eh. Nag-recovery lang pala eh. Rest ulit. Meron pa, akala nyo yun lang ha. Woo! Sarap mag-bike. Ilang kayo mga kain na lumi? Saan natin lumihan? Wala pa, sarado. Anong workshop mo ngayon? Okay lang ba yun? Ayun na, maatake na sila niyo. Ayan na boy. May confidence na naman si Papa. Bilisan mo. Pagod na si DJ. Hindi pa. Recovery. Wag mamaya, wag na naman. Mag-vlog ulit. Akala nyo ha. Diyan pala, patak na patak. Uy, wag ka dyan. Yan na. Allah! Recovery. Wala ka dyan. Masyado matigas, CJ. Pagod na. Wala yan. Wag yan. Tinutulak ang lakas. Bilis. Nakit. Sir. Wala na, pagod na. Bubelo lang yan, bubelo lang. Ilang kanin kaya yan mamaya. Ayun na naman sir. Ayun na naman. Hey! Akala nyo wala na, meron pa. Meron pa yan, Ayan na, nagpapanatan ako mga kaibigan. Ayan na sila dalawa. Ayan o. Namumula yung una. Pangalawa yung pangalawa. Meron pa.
Nakatan! Nakatan! Kanan! Apa nito? Sige, sprint! Last na to! Sige, last na to! Last na, huwag na! Last na to! Joke lang! Akala mo lang yun! Meron pa! Sige, tama, kakain tayo doon! Sige, kakain tayo sa taas! First time niya mag-bani, mag-layo eh. Guys, sa bani lang tayo, bani. Bani na ba to? Ha? Bani pa lang to pa? Sige nga. Sige sa may arko. Sige, angat! Nene, yung mga na Jampol! Patakbo mo, 8! Sampo. Sige, go DJ. Bigyan natin si Jampol ta. Kami Jampol. Yun na. Tara. Boring ka. Bye. Last na to. Bilisan mo pa din tayo sa taas. Medyo ras ka. Medyo natin to, last na to eh. Last na to. Go. Bayan ba? Nagtakan. Go Jampol! Yup! Meron pa, alam mo ha? Sige, andun pa rin. Yan pa rin siya guys. Sige, nakikita ka pa video. Bakit tabagis pa? Interview. Sige, angkat tayo. Bahala kayo dyan ha. Minutes lang silang umahon doon. Ang bilis ah. Minutes na mahirap. Ayoko rin dito na ruta eh. Ano kaya itsura mo dito nung kapag ikaw? Oo. Ayaw ko mo dito sa sun. Mas nakapo pa yun. Hanggang bakit? Pagod ka na. Oh, sprint CJ, sprint na. Wala bang Jollibee dyan? Jollibee? Sprint na. Jollibee tayo, Jollibee. Sprint na, bilis. Sprint. Oh, sprint din yan, Paul. Sprint. Ganda mong multator, oh.